Kumakain ba ng maraming bond papers ang printer mo tulad nito? Huwag nang mag-alala o mamroblema kasi ituturo ko sa inyo ang steps kung paano natin masusolusyonan ito. Tara, samahan niyo ako sa bidyong ito. Hello, ma'am and sir. Ayan, so alam kong marami ka namang ipiprint na modules. Kaya siguradong masisira talaga ang printer mo sa dami ba namang ipiprint mo. Ayan. So isa dito ang nasisira ay yung spring lock ng pick-up roller. Kasi walang tigil ang pagpiprint. So dyan nakatago ang spring lock ng pick-up roller. Diyan po nakalagay sa loob ang spring lock niya. So, kailangan lang ibalik yung spring lock niya. So, gumamit ng dalawang plies upang maibalik ang spring lock. Kasi sobrang tigas nito.
medyo matagal talaga siyang ibalik kaya kailangan ng effort. And finally, naibalik na natin yung spring lock ng pickup roller. A few moments later. So ayan, 1:1 na yung pick up na bond paper. So pwede mo na ulit ituloy ang printing. Hanggang sa muli, kaya kung bago ka pa lang sa channel ko, huwag kalimutang mag-subscribe para sa mga susunod pang mga videos.